Plano ng Malacanang nataasan ng multa sa mga pasaway na nagtatapon ng basura sa hindi tamang lugar. Layo nitong pairalin ang disiplina ng mga Pilipino. May umarangkadang balita si Justin Ignacio. Nagpaalala si Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro sa mga nagtatapon ng basura sa hindi tamang tapunan na siyang nagdudulot ng mga pagbaha. Ito ay sa gitna ng nagpapatuloy na paglilinis ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA sa mga daluyan ng tubig. Ayon kay Castro, papanagutin ang sinumang mahuhuling nagtatapon ng basura sa hindi tamang lugar. Matapos mahuli ang ilang nagtatapon ng basura sa creek o sa bintana mula sa umaandar na sasakyan. Kapag nahuli kayong nagtatapon ng basura, papanagutin kayo. At sa ngayon ay pinag-uusapan na nalikhain o lakihan ang penalty para sa mga pasaway na nagtatapon ng basura kung saan-saan lang. Itabi ang inyong basura at i-dispose ng tama. Para sa estudyanteng si Errol Noprada, sang-ayon siya sa panukalang ito. Marami naman na anyang mga paalala na nakakalat sa iba't ibang lugar tungkol sa pagtatapon ng basura, pero hindi naman ito nasusunod ng karamihan. Hindi naman mahirap magtapon ng basura sa tamang tapunan eh. Or if maliit lang yung basura mo, pwede mo na malagay sa bulsa tapos throw it somewhere else, di ba? Ang mobile coffee vendor naman na si Trish Adam, naranasan na ang epekto ng dulot ng mga basura matapos silang bahain sa Tondo, Maynila. Kaya para sa kanya, dapat lang nalakihan ang penalty para sa mga pasaway. Tama naman. Dapat lang magmulta yung mga hindi marunong sumunod. Lalo doon sa lugar namin sa Tondo. Laging baha doon dahil nga sa mga basurang mga sa mga kanal nakaharang. Sa pinakahuling ulat ng MMDA nitong umaga, nahakot ng ahensya ang 3 cubic meters ng basura at burak na humarang sa daluyan ng tubig nang maglinis sila sa Makiling Creek sa Quezon City. Kung hindi man po kayo makatulong sa paglilinis ng mga drainage, ay huwag na pong maging sanhi ng pagbaha. Tumulong na lang po kayo. Ako, si Justin Ignacio ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.